Meron tayong tatlong uri ng buhay: public, private, at secret. Ang secret life ay kung nasaan ang puso mo at ang tunay mong motibo, ang ultimate desires ng iyong buhay. Kung gusto mong pagandahin ang mundo sa labas, kailangan mo munang pagandahin ang mundo sa loob mo at mag-commit sa patuloy na pag-unlad. Ang inner world ay mas superior kaysa sa outer world. Ang espiritu sa loob mo ay isang infinite energy. Ang pag-unlad ay isang laro sa loob. Ang public victory ay sinusundan ng personal victory. Hindi mo maaalis ang kahinaan na hindi mo alam. Kailangang ilabas sa liwanag ang mga ito. Ang kahinaan na nailalagay sa liwanag ng self-awareness ay nagsisimulang mawala. Kung nag-isip ka ng negatibo, ito ay dahil hindi mo inaalagaan ang iyong isipan. Nagiging kung ano ang ating iniisip. Ang secret life, ang pangunahing nag-uudyok sa dalawang uri ng buhay. Maraming tao ang hindi kailanman bumibisita sa kanilang secret life. Ang kanilang public at private lives ay karaniwang scripted ng kung ano ang nasa paligid nila o ng mga pressure ng kapaligiran. Kaya, hindi nila na-exercise ang unique endowment ng self-awareness. Ang susi sa secret life kung saan maaari kang tumayo mula sa iyong sarili at obserbahan ang iyong sarili. Kailangan ng lakas ng loob para i-explore ang iyong secret life dahil kailangan mong i-withdraw ang social mirror ng iyong reflection. Ang secret life ay kung nasaan ang puso mo at ang tunay mong motibo. Ang ultimate desires ng iyong buhay. Kailangan mong bisitahin ang iyong secret life at tanungin ang sarili, ano ang iniisip ko? Ano ang pinaniniwalaan kong tama? Ano ang dapat kong motibo? Isa sa mga kapanapanabik na bunga ng secret life ay ang kakayahang piliin ang iyong mga motibo. Hanggang hindi mo pinipili ang iyong sariling motibo, hindi mo talaga magagawang piliin ang iyong sariling buhay. Kung magtatala ka, makikita mong 30 hanggang 50 negatibong kaisipan ang dumadaan sa iyong isipan bawat oras o higit pa na nagiging dahilan para mapagod ka. Kapag naalis na ang mga negatibong salita, mapapansin mo ang malaking pagbabago para sa ikabubuti at makikita mong umaakyat ka na sa hagdan. I-block ang mga mapanirang kaisipan at i-short circuit ang lahat ng negatibong komunikasyon sa sandaling magsimula silang pumasok sa iyong isipan. Kung iniisip mong kaya mong gawin ang isang bagay, tataas ang iyong tsansa na magawa ito. Ang optimismo ang magpapaandar sa iyo at ang depresibong isipan ang magpapabagal sa iyo. Ang isip ay kayang gawing langit ang impyerno at impyerno ang langit. Kung mag-iisip ka ng iba at positibo, makakakuha ka ng iba't ibang mga positibong resulta. Gamitin ang iyong kanang utak ng mas madalas upang makabuo ng positibong imahe ng sarili na susuporta sa iyong pananaw. Bigyan mo ang sarili mo ng pep talk araw-araw. Maniwala ka sa iyong sarili, sa iyong misyon, sa iyong pangarap. Palitan ang iyong mga paniniwalang nagpapahina sa mga paniniwalang nagbibigay lakas. Ang conscious mind ay pumipili at ang subconscious mind ay sumusunod dito. Ang mga matagumpay na tao ay palaging nagsasabi ng, oo, kaya ko ito. Kayang-kaya ko ang lahat. Walang anuman. Iyan ay hindi malaking bagay. Napakaganda. Ang ganda. Nakakatuwa. Napakaganda nito. Ang optimism ay ang ugali ng pagtutok sa mga mabuti at masayang aspeto ng buhay. Magdesisyon kang huwag magpakatagal sa mga negatibong bagay. Mag-isip sa mga bagay na totoo, mga bagay na marangal, mga bagay na makatarungan, mga bagay na dalisay, at mga bagay na kaibig-ibig. Dapat kang maging mapili sa pagpili ng mga kasama na madalas na nasa paligid mo. Ang optimismo ay nakakahawa tulad ng pesimismo. Magsalita ng may pag-asa sa iyong sarili at sa iba. Huwag, kahit na biro lang, magpalaganap ng pesimismo. Kilalanin ka bilang isang tao na palaging nagbibigay ng mga salita ng pampatibay at pag-asa.